Big. Kira. Ini mga Kinahanginan mo lang to, sir? Kasi gapang-gapa mo yun. Wala daw kasi silang machine pang ano. Baka daw magastos. Hindi bumibigay. Hindi ko naramdaman. Buti hindi masyadong ano. Kaya nga. Sabi nga nung ano, sabi niya, mabuti pinadami. Sabi ko, layo na nung natakbo ko. Sana kulang lang sa hangin. Ayun. Ano pa agad? Saan? Na ano daw yan? Tusok. Natusok? Pero wala na yung ano. Ayan pa, sir, andyan ba? Nandiyan pa. Ayun. Maliit lang, no? Pero gusto talaga siya ng hangin. Sabi nga nung ano, sabi niya, lagyan ko ng hangin. Ay, ito, may ano lang to. May butas lang to. Pero ubus na yung hangin niya eh. Malakas kasi yung ano, sir, eh. Singaw eh. Yan lang naman. Dapat yung parapan mo puno ng hito. Parang lalagyan ng hito. Alambre, no? Oo. Anong ilalagay natin? Sir, pads na lang natin, sir. Sa loob. Oo. Yung dinidikit lang, no? Okay man ba yan? Okay, yan, sir. Beer one cups. Wala naman ibang ano yun. Pero mayroon po kayong plancha. Gumagamit pa kayo nun, hindi na. Lago, sir? Meron, oo. Pero mas matibay yung... Depende naman yan, sir, kung gumagawa. Okay. Bagay. Yan, nakuha na namin ng paket. Sa din pa yan, sir? Kaya digis mga picture, ha? Apa? Na yan? Kalaba lang. Ay! May tornilyo nga ni Sir Aaron Ito ko kanino. sa Iraro. May mga 10mm na tornilyo. Ito talagang tigluluto nila. Ano saan daw yung haling hayop? Malamang mga nire-repair dyan na kalsada. Kasi mga vulcanizing yan na dahil nagbebentahan. Inine, may para tanom ng pako sa inutan. Dahil daw yan digdihali. Hindi namin ano yun. Mahirap yan. Ako, amagayon ngayang ano, negosyo, vulcanizingan. Sa inutan ngaya, igwa ka na ngayang para labot. Dipindil minsan kalaban ng tama. Correct. May kung mag-ibong arot kaya na. Sa Maynila yun. Nakakahirap sa dakol. Sa Manila palang kuya, kadakol kaya. Sa Manila, posible. Wala iniina niyang height. Grabe ang titanos, oh. Grabe ang titanos ang hayop. Grabe ang titanos. Nang inang hayop. Dahil kabaga ken maplat arukin kadakula na titanos. Titanos. Hanap naman rin. Guru, bako niya ano, bako niya pako. Ito ning garo sa... Ito may duwang tarom. May duwang bang tarom? Itong garo sa kuryente kayo. No. Sabit na rin dito sa itong tackle sa ano, sa kuryente. Iyo. Nainap na lang kaya ito. Iyo. Ay garo ng tarom na. Yun yung sa kayo ay so tarong.
Kampato. Ini nainas na lang. Naluntikan na yan. Disgrasya. Ahora con mga doktor. Pagkadalan ko mga kapag-guru-guru ka, nice. Anong apod kayo, kuya? German pat. Ha? German pat. German Pat. Iyan, kaiba na yan dyan. Iya kaiba na po yan. Pampadukot Iyan ang yan. garo rugby man ngaya. Iya. Padukot. Iya po. Pwede man yan idukot sa kaldero. Ay, dahil. Ay, pwede. Matuklap yan. Na, Masusulo. okay. Isa magparaplanta ka pa, ano? Maublong yan. Anong maulo? Ayo, ayo. Ayo. Pero makiloy. Iya. Iba pa yan orasyon, guys. Hindi na kamo magpadali sa San Isidro. Sa San Isidro ni. San Isidro Libmanan. Oh. Hain na ang labot. Tapos yung plastic na yan. Katatanggal din naman po yan. May orasyon pa yan para hinihini. Dahil pa kamo. Mga maurag na doktor. German Pax pala ng apod kayan. Iya po. Sa luto-luto sa plan-plan. Bukol yan. Mabukol pa, magkikeloid pa. Yung Oo. araw kayo niyo. Eh, Pang plastic. Habang nag-iinit dyan, lalong ano. pag hindi dumikit, sasama yan dito sa plastic. Okay. Pag hindi dumikit na tinatak mo yung plastic, pati ito kasama. Okay. So, ibig sabihin, Kapit siya. kapit na kapit na. Ah. Maurag. Maurag ang pagkadami. Araw-araw yung takanyan, maliwanag. Maurag ka. Inoperahan ba ka? Okay na. Okay, balik na sa dati. Maurag ka dyan pa. Pwede nyung idalagan. Magaling sana. Salamat kuya. Salamat po. Ang si boss.